Hi everyone! This is Girly and welcome to my first ever vlog. So since this is our first video, I would like to extend my gratitude to those people who have helped me to make this thing possible. Promise guys, it really gives me a push to go on with this. So without further ado, let's now start! For our makeup for today, we will just be having a mall or gamitin sa school pag nagra-report ka since malapit na naman yung pasukan. So, even if virtual or online class lang yan, pwedeng-pwede tong makeup look natin just to make our face presentable. And of course, mga girls out there, gusto naman natin makita na presentable yung look natin, di ba? Although, okay naman yung natural at walang halong chemical. Pero, I believe kasi that makeup should not change the way we look, but just enhance the way we look. So, we will now proceed to our makeup look for today. For the first step, I am using the concealer. By the way guys, sa pag-a-apply ng concealer, dun lang sa may dark part na meron tayo. Hindi yung sa buong mukha. Because magiging parang mascara na lang siya sa mukha kapag halimbawa, nilagay natin siya sa buong face. Now, it's like this. Yeah. Since meron akong color discoloration sa under eye ko, I will use this one. Pwede rin kayo maglagay dyan. And then sa bridge ng nose, tapos dito sa baba. And the rest, meron tayong acne marks. So, ayan guys. So, diba? Nawawala. Nawawala. Natatakpan. By the way guys, if you have sponge, you can also use that. Pero ngayon, I will just use my finger to press yung product. So, press nyo lang, guys. You don't have to put too much pressure din dito sa face natin. Just press it. Ayan. I also would like to share our principle number 1 for today, which is the attitude of gratitude, diba? Alam nyo, na-realize ko lang netong mga araw na to na iba talaga kapag halimbawa yung heart natin is full of gratitude. Yung talagang punong-puno ng pasasalamat dun sa mga tao na tumulong sa atin. And ginagawa ko rin kasi guys, yung sa journal or kung meron kayong notebook sa bahay ninyo, you can also do the same thing. Yung may gratitude wall, yung at the end of the day, you will reflect sa kung anong nangyari sa buong araw. And then, lalagay nyo lang dun yung thank you Lord, kasi may food kaming nakakain, may shelter kaming natutuluyan, yung mga ganun, diba? Like simple steps lang siya, but it will always lead to a grateful heart. And at the same time, yung mindset is okay. Like, kahit na maraming negative vibes yung pumasok, your mindset will always be optimistic, and it is because grateful yung heart na meron tayo. And I also believe that in our growth, God will always use people for us to help sa growth na meron tayo. Sabi nga nila, no man is an island. So, ibig sabihin, lahat tayo nag-grow kasama din yung ibang tao. And through them, mas lalo tayong mapapanatag at mapapatatag pa yung loob natin. Make sure na na-press natin ng maayos yung concealer sa skin ng face natin so that yung i-apply natin and the rest of the product will gonna go flawless. Good morning, ma'am! This is my report for today. Oh, confident na tayong gumalaw. Magsalita. After putting a concealer on our face, we can now proceed to our liquid foundation. And going back pala sa sinasabi ko kanina, na si Lord gumagamit ng mga tao, nagsisend siya ng mga tao para sa growth natin. I also want to add na yung gratitude wall na pwede natin gawin sa araw-araw na pagre-reflect natin is that we will also be reminded of the changes
na nag-take place sa buhay natin. And yeah, you've done it through the people sent by God. I also want to share to also make time to thank those people na nag-lift up din sa atin, to encourage us to be the right person and mag-grow pa lalo sa faith natin kay Lord. Kapag halimbawa sa atin nga may nag-thank you, di ba? Parang, wow, grabe, na-appreciate niya ako. What more pa kaya yung mga tao na sasabihan natin nun? Maybe they are going through the hard seasons and in just one thank you na nanggaling sa atin is malilift up uli yung soul nila. And it will also result na maging strength nila to go on din sa challenges sa buhay nila. Ayun! So, tapos na tayo ng maglagay ng ating liquid foundation sa face. Yan, liquid foundation pa lang siya. Diba? Pero, parang pwede na tayong lumabas. Maggagala. Make sure guys that you have put liquid foundation on your entire face para pantay yung kulay. And again, press lang siya. Hindi yung parang matatanggol yung skin sa face natin. Ganon. Ayan! Gusto tayo sa liquid foundation. Next naman is putting a powder on our face. If you have a Johnson's baby powder, it's already fine. Pwede mo na siyang gamitin. Then, kung wala kang mga pressed powder, for example, yung mga Maybelline, L'Oreal, and the rest of it, you can use the Johnson's baby powder. And it is also for sensitive type of skin. That's why I'm using it. O kung ano mang pulbo yung meron din sa pouch ninyo, it's already fine. Pero sa video na to, I will gonna use the L'Oreal Paris True Match. And sabi dito, super blendable perfecting powder. Which is for me, totoo talaga siya guys. Kasi pag nilagay siya sa mukha, hindi siya nagkikake and at the same time, hindi rin nagdadry yung face na meron tayo. And I highly recommend it. Pwede kayong makabili ng ganito sa Watson's din or sa Dep Store. And bumibili talaga ako sa SM Dep or kung hindi man sa SM Dep, doon sa Watson's. Kasi, ayun, panigurado na authentic yung mga products na nandoon. Natatakot kasi ako bumili sa tabi-tabi lang. Natatakot ako na masira yung skin kasi naranasan ko na yun. And sobrang hirap. Lalo kapag halimbawa mukha yung usapan, diba? Parang, pag nasira to, ayoko na humarap. Ganon. Ang corny ko. Pwede rin kayo maglagay sa leeg, ganyan. Kung gusto ninyo. Kung hindi, okay lang. I will just get my makeup brush. Ayan. Yung brush para sa powder. Para makalat palalo. Kung spread lang siya. Oh, diba? Yeah! Now, after natin maglagay ng liquid foundation and yung mga nilagay natin kanina, we will now proceed sa gustong-gusto ng lahat. Pero, few lang yung nakakagawa. Walang iba kundi yung pagkikilay, girl. So, sa pagkikilay, always remember na magdodraw lang tayo ng line. So, susundan lang natin yung natural na kilay na meron tayo. Hindi yung parang pag ganun nga yung kilay mo, tapos gusto mong patakas. Diba? Kapag gano'n. So, ang hirap nun. So, I will teach you how. So, yan. Magsisimula lang tayo sa baba, guys. Ito talaga yung isa sa pinakamatrabaho sa face. Kasi syempre, kailangan pantay siya or else, kapag hindi pantay, ang pangit tignan. You just have to be careful sa pagdodraw ng line. Sa pagdodraw ng line. After natin mag-draw, yung sinundan lang natin yung line ng kilay natin. Use a spoolie. So, i-blend na natin yung ginawa natin kilay. Again, do not put too much pressure sa pagkikilay. Ayan. O, diba? Sa pag-choose ng color ng pangkilay natin, it is important na i-match natin yung color ng kilay natin sa color ng hair natin. So, if you have this kind of color ng hair, you can use light brown.
Or if you have a black hair, you can use color gray or dark brown. Does not necessarily mean naman din na kapag halimbawa black yung hair natin, dapat black yung kilay natin. Syempre, binabagayan pa rin yan. Sa mga kilay na makapal na, di naman na rin kailangan magkilay ng too much. Ganun. So, gagawin din natin yung ginawa natin dito sa kabila. Again, mag-draw lang tayo ng line and then i-blend natin siya gamit yung spoolie na meron tayo. Blending is the key pagdating sa pag-makeup. Mapa-eyeshadow man yan, sa lips, sa contour, sa blush on, lahat. Blending is the key. So, you have to take time blending it properly talaga. And going back dun sa sinasabi ko kanina, na tumulong sa atin para mag-grow, ganon. I also realized that it is easy to impress people, but it's hard to impact their lives. Why? Kasi impacting takes time, effort, and intentionality. So kung meron kayong mga life coaches dyan, mentors, be it spiritual, treasure it and give thanks to them. Kasi yung effort na meron sila, yung oras na nilalagay nila, pag nag-lead ka kasi ng tao, or let's say, kapag halimbawa, gusto mo mag-inspire ng tao, you will always start within yourself. And after that, siyang mag-lead ng tao. And those people na nag-lead talaga, hindi lang oras yung binibigay nila, pero pati yung bulsa, lahat-lahat. Because they are so intentional sa pagtulong sa tao. And if you have that kind of people sa paligid mo, don't waste their time. So, be thankful, be grateful na meron tayo. Ganon. Of course, listen to them. Kasi there's also difference between listening and just hearing. Hearing is just narinig mo lang, pero when you are listening, you are paying attention and you are applying it to your life. You're applying it into your life gradually, hindi naman parang boom, biglang change na agad. Even those little steps are called progress. And you have to be patient. We have to be patient sa growth din or sa process na meron tayo. Kasi si Lord nga, di ba? He is so patient sa progress na meron tayo. Ano pa kaya tayo? Ayan, so magkikilay na tayo. Ang dami natin. Dahil by the way, guys, rare lang yung tao na merong thankful heart, na merong grateful heart. Bihira lang yung mga tao na they take time to thank those people na tumulong sa kanila. And I think one of the most beautiful parts sa buhay natin is mahalo dun sa mga rare people. Because those rare people are so different. They are like a stones na kailangan pang i-dig. Like the pearl, di ba? Kailangan mo na siyang sisirin sa dagat. Kapag sinisid siya, doon mo makikita yung beauty. And those rare people have their own beauty because of the uniqueness that they have in their heart. And by the way, we are called to be different naman, be it in whatever aspects that we have in our lives. And if we want to be different, we have to start sa sarili natin. And just imagine, yung pagiging iba, nagsistart sa sarili natin. Tapos, magmumultiply tayo. Sobrang sarap lang sa pakiramdam na yung rare people is nagmumultiply just because nag-stand in the gap. Going back, unexpressed gratitude is ingratitude. Again, unexpressed gratitude is ingratitude. Because those people who have that grateful heart, they can't help but to express the joy that they have in their hearts to the point na thank you sila ng thank you. Appreciative sila. So, yun yung thank you, yun yung gratitude na nanggagaling sa puso at hindi lang sa puso. And it's happy to be with those people na grateful yung heart nila. I remember the story sa Bible wherein merong 10 lepers doon and out of 10 na nanghingi ng tulong kay Lord, ng healing kay Lord, kay Jesus, isa lang yung bumalik doon to give glory to the Lord. Alam mo yun, sana hindi tayo yung katulad ng the rest of 9 lepers na yun, na kung saan we just knew God kapag halimbawa may kailangan tayo. And imagine, if we have a grateful heart, everything will multiply. Just like then sa story sa Bible, yung feeding of the 5,000, wala naman silang sapat na food ng mga oras na yun. Pero the moment na nagpasalamat si Jesus kay God, before sila kumain, nag-multiply yun. Ano pa kaya yung finances na meron tayo kung nagkukulang tayo ngayon? Multiply din yan ni God. Because nothing is impossible when it comes to Jesus. After natin maglagay din ng eyebrow pencil, dadagdagan ko siya ng eyebrow pen. Dito ko lang siya ilalagay sa dulo para i-define. Basta, dadagdagan lang natin yung kapal niya sa dulo.
Kasi mas dark siya. Sa dulo lang. And you can also use this one para panglagay ng tungkil. Yung tungkil, basta yung wings. So again, ganun lang din. Susundan natin yung nasa dulo. And just to add, guys, sa principle ng attitude of gratitude, I believe that an attitude of gratitude should be a vital part of our lives. Vital, ibig sabihin importante. Isa sa pinaka-basic foundation. And what we thought is basic will often lead us to successful lives and yung magaan na buhay din. And believe it or not, guys, a grateful heart, yung puno ng gratitude sa puso, yun yung pinagpapala lalo. Yung pinagpapala lalo, hindi dahil may favoritism si God, pero He also recognizes those people na talagang nagte-thank you sa Kanya, na nare-recognize din siya. Yung tatay nga natin, di ba, dito sa mundo, kapag halimbawa, nagte-thank you tayo sa kanila, ginaganahan pa sila lalo na magbigay sa atin. So, ano pa kaya yung tatay natin sa langit? It's impossible to be stressed and be thankful. And if then, you are a great person. Kasi hindi lahat ng stress nakukuha pa rin maging thank you because oftentimes, yung mga tao, nagre-reklamo sila imbes na mag-thank you dun sa pressure na meron tayo sa buhay. It changes our mindset. And we know na pag na-change natin yung mindset na meron tayo, iba yung mararating natin. Or positive vibes lang. Ayan, nakikita niyo ba? Ganito siya. Ganyan siya. Tapos i-add ko lang. So, matrabaho talaga yung kilay, guys. By the way, guys, kapag ginagamit nyo to, you have to make sure na mabilis kayo maglagay and mag-blend na rin kasi madali siyang matuyo. So, parang nga siyang color pen ganun. Dun pala sa sinabi ko kanina na it is impossible to be stressed and be thankful pa rin. I said that it is impossible kasi bihira lang yung mga taong like yung ordinary people. Kasi pag ginawa mo, I think that you are above normal na thinker. Kasi you see things in a different way, sa ibang paraan. And it's not a negative way, pero positive way na nagbi-build up lalo ng character natin. For example, meron tayong hugasan sa bahay na sobrang dami. When an ordinary people look at that hugasan na sobrang dami, magre-reklamo. But if you have a gratitude heart, just thank the Lord na, Lord, salamat kasi may nakakain kami. It is really about the mindset of it. Yan. After that, lilinisin na natin yung kilay natin. So, if you have your concealer there, you can use that. But if you don't have, pwede na ninyong gamitin yung liquid foundation na meron kayo. Para maging malinis tignan and yung word na plakado, yung kilay. Ganon. So, paglalagay ng kilay, you really have to be careful, guys. Alam nyo, guys, nung sinimulan ko yung gratitude wall na yun, nag-start na din pumasok yung mga positive vibes sa buhay ko. And it is really a matter of choice din talaga. Sabi nga nila, happiness is a choice. And isa sa outlet ng happiness, yung grateful heart na meron tayo. And when you did that, it becomes your virtue. It becomes your philosophy sa buhay. Now, you have to blend it well para walang natitira. You have cotton buds, you can use that. Or sponge, you can use that para tanggalin or i-press yung mga excess na meron tayo sa kilay for the good finished product. If you have a powder type ng pangkilay, you can also use that na ipangpatong doon sa parang ginamit yung base sa kilay. Kasi yung mga powder na pangkilay, it gives you matte finish na parang natural yung look. Nung nagsisimula pa lang ako mag-makeup, dumaan din ako sa punto ng buhay ko na yung pagkikilay ko, napakapangit talaga. Alam mo, parang hindi mo kayang tignan. So, practice lang. If that is your passion, just practice. And, ayun, just do not give up sa passion na meron kayo. Kasi that is who you are eh. Yun yung gift na binigay sa'yo.
Yun yung talent na binigay sa'yo and you have to use it para ma-enhance. Katulad, halimbawa, nung bakal, kailangan na alagaan siya para hindi magkaroon ng rust. So, ganun din yung talent na binigay sa atin ni God. Kailangan natin pangalagaan. So, kung late kang gumising sa umaga at umagang pasok mo, make sure na gigising ka ng madaling araw. Gigising ka ng maaga para lang sa pagkikilay. So, kailangan mo sipagin gumising sa umaga para lang sa magandang kilay. Pero kapag halimbawa, mabilis ka magkilay, lodi kita. Kasi bibihira lang yung tao na mabilis magkilay, tapos yung finished product is wow. Diba? Kilay tutorial ata. Sorry guys. Basta ayun. Ayan. This is our kilay now. After nating magkilay ng napakahabang minuto ba yun? Dadako naman tayo sa paglalagay ng lipstick sa labi natin. So yun, i-apply na natin siya. And sa pag-a-apply guys ng lipstick, you just also have to follow the line. Hindi lalagpas dito. Iba kasi nilalagyan hanggang dito. So follow mo lang. Going back, gratitude is like a muscle that the more we exercise it, the stronger it grows. Stronger it grows. Because tulad yan ng sinabi ko kanina, yung gratitude, attitude of gratitude na meron tayo. Pag pinactice natin siya, it becomes our habit. And eventually, it will become our virtue, our philosophy in life. Ayan siya, guys. Nude type lang talaga siya. And I love nudes. Nude color. Now, para medyo may parang pag-gradient color siya, I will use a lip tint na mas dark dun sa nilagay ko kaninang lip color. Ayan. Ayan siya, guys. Ang ganda niya sa labi. Niyo ba yun? And for our next step, after natin maglagay ng lipstick and lip tint sa labi natin, we will now proceed sa eye curler. Hindi ko, maikli lang kasi talaga yung eyelashes ko. But anyway, syempre after neto, after curling our eyelashes, naglalagay na tayo ng mascara. And for our final step for today, maglalagay na tayo ng blush up. Tap-tap lang din dito. Ayan! Hindi ko alam kung nakikita ninyo, pero ayan. Ayan! Blend lang natin ng maayos. So, this is our final look for today. So, makikita naman ninyo, simple lang, madaling gawin kung halimbawa hindi ako masyadong nagdaldal. Diba? So, as you can see, hindi ako gumamit ng bronzer, highlighter, and contour sa face or sa nose para ma-highlight yung flat nose ko. You just have to be confident sa face na meron ka. So there you go. I hope you like this simple look for our video for today. And just like for our principle number 1, attitude of gratitude, go and be used by God to be a different maker and thank those people who have invested in you. See you on our next video. I hope you like it.